Hello, welcome back to Kytens Home, and today we're doing a review of Temptations cat treat. Let's go! Welcome back mga katoto, and right in front of us is Temptations cat treat. And before we start, if hindi pa kayo katoto, hit on that subscribe button and click nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga next videos ng Kytens Home. So, ano bang nandito sa Temptations? This is a cat treat and this is manufactured in Thailand. First, punta muna tayo sa price niya. Nabili namin to, again, sa mall. It's 110 pesos. Again, if online or Pasay kayo bibili, I bet mas mababa yung presyo nito. Okay, so sa labas muna tayo. Yung quality ng plastic niya is good. Makapal siya, pati naman sa ilalim may kita nyo. Then sa labas may kita nyo maganda naman yung color nya, and it says Temptations. May kita nyo agad yung itsura ng cat treat sa labas. Meron silang picture yung itsura ng cat treat pagka hinati sa gitna. So nakalagay soft inside, crunchy outside. This is on salmon flavor. Sa screen may kita nyo kung ano yung mga available flavors nito. Then nakalagay under 2 calories per treat. And naka-indicate na malinaw sa baba, treats for cats. And this is on 85 grams. Tignan naman natin sa likod. So sa likod, naka-indicate dito who or what Temptations is. And then again, inulit nila yung under 2 calories per treat. And then they have feeding guide. And then nakalagay dito yung cat's weight. And then yung daily meal recommendation. Depende sa bigat kung ilang treats. Ayun, naka-indicate mismo yung timbang nung isang treat. It's 0.3 gram. And then yung calorie content nun. Okay, punta naman tayo dito sa ingredients niya. It has chicken byproduct meal, corn, beef tallow, beef blood plasma, rice, wheat flour, flavors, grain distillers, dried yeast, minerals, vitamins, taurine, salt, color, antioxidant, cheese powder. So pagdating sa ingredients nito, ayan, sa gilid naka-flash naman yung mga ingredients to avoid. Ang dami niyang mga ingredients na bawal. Okay, so first of all is yung chicken byproduct meal, and then yung corn, and then yung wheat flour, dried yeast, lalong-lalo na yung salt, and then yung color na sinasabi nila to, color, hindi ako sure kung food coloring yan or ano, pero I think yan yun, hindi lang nila in-indicate. Yung food coloring, di naman kasi kailangan ng cats yun. Dahil di naman nila kailangan nung sa amoy sila normally nagbe-base when it comes to eating their food. So yun, malaking no sa amin yung mga ingredients na nakalagay dito. And then, they have guaranteed analysis kung alam yung mga percentage ng nandyan. And then sa baba, makikita natin na it's manufactured in Thailand. And then yung iba nilang distributor. Sa pinakababa, makikita natin yung manufactured date and expiration date. Ayan, malinaw. So again, it's on 85 grams. So check natin guys if tama. It says 90 grams. So tama naman since merong plastic. Okay mga katoto, ngayon
bubuksan na natin yung Temptations. Makikita nyo naman, meron siya yung para madaling buksan. And then, mapapansin nyo na resealable siya. So, buksan natin. Okay. Ayun yung itsura niya. So, hawig naman siya dun sa picture so nasa labas. Kuha tayo ng isa. Kuha na tayo ng madami. So yun, square siya. Then, yung amoy niya, hindi, para sa akin hindi maganda. Amoy chemical. Yung presentation mismo nung isang treat is okay since kamukhang-kamukha naman siya nung nandoon sa picture. Pero again, yung sa amoy, hindi siya good sa amin. Mga toto, we decided na hindi na to pakain sa mga cats namin dahil nga sa kadahilan ng yung mga ingredients na nakalagay sa kanya are masabi naming kasama siya dun sa list ng mga things to avoid sa ingredients, and ayaw naman namin magkasakit yung mga cats namin. And we did a research online and nanood rin kami ng mga ibang videos ng mga ibang nagre-review sa Temptations. One video na nakita namin, na pinakain niya yung cat niya and then next day nagkasakit. So hindi na namin i-risk yun sa pusa namin. Kaya mapaisip ka kung bakit ini-endorse to ng malaking celebrity dito sa Pilipinas. And kilala naman natin kung sino yun. Okay, so since hindi naman titikman ng pusa namin, ang mangyayari is ako na lang yung titikim. Titikman natin kung maalat ba siya or ano ba talaga yung lasa niya. Sorry mga katoto, hindi nyo makita kasi ako lang yung nag-shoot ngayon. So, kukuhain ko na lang. And then, maririnig nyo naman kakainin ko eh. Baka sabihin nyo, hindi to eh. So, ito. Ayan. Saan? Focus natin. Ay, mag-focus. Ayan. So, tigman ko na. Ayun. Nakain ko na. Para siyang magata siya na maalat, na parang lasang yung naamoy ko na kanina na parang chemical. Lumalasa siya ng ganun. Mukhang ewan ko, sa akin hindi to maganda. Ganun nga yung itsura niya sa loob. Pero again guys, pagkagat mo sa kanya okay, milky, pero pagkatapos nun yung aftertaste parang chemical, tapos maalat na. So again, buti hindi namin pinakain sa cats namin kasi ang weird nung lasa niya sa akin pa lang. And nandito na tayo sa stage kung saan bibigyan namin ng score si Temptations. Packaging is good kasi makapal and then resealable, and then meron siya yung para mabilis mabuksan, and then sa likod kumpleto naman. Sa content okay yung itsura niya, same dun sa pinapakita nila sa labas. We would give Temptation a 3 out of 10. Again, bakit 3 out of 10? Dahil napakadelikado ng mga ingredients na kasama sa kanya, and may possibility na pag ito yung pinapakain mo sa cat mo ng madalas ginagawa mong treats, magkasakit siya. So, we won't allow that, syempre. Dahil magkakasakit naman yung cats natin. That's why, ganun siya kababa. So guys, sana may natutunan kayo sa review.
And again, if hindi pa kayo katoto, hit that subscribe button and notification bell para makita nyo pa yung mga iba naming reviews, tips, and how-tos. So again, thank you for watching and babush!